Andito po tayo ngayon sa isang gasoline station dito po sa Tigaon. Gagawin po namin dito dahil napakamahal na po ng gasolina ngayon. Yung mga nadodok kaya habal-habal, so talagang nagreklamo na dahil nga sa kakarapot na nga lang yung kinikita nila, ang mahal pa ng gasolina, kaya wala na silang naiuwi sa kanilang pamilya. Yung iba, nagsa-sideline kung ano-ano na lang. So yung iba nasa sugalan pa para lang madagdagan yung kita nila. So dito sa gasolinan, maghahanap kami ng isang nag-aabal-abal o doktor dito kung tawagin sa bibigyan natin ng challenge. Tapos pag nanalo siya, pag nahulaan niya yung papahulaan natin sa kanya, so ipupuntang natin yung kanyang motor. Alright? So ayan, umpisa na natin. Siguro yung hahanapin natin para habal-habal, yung medyo luma na yung motor. Kaya luma yung helmet niya. Ito na si Kuya. Nagkakahit ka, Kuya? Nagkakahit ka po? Okay lang, Kuya, na may papahultang ko yung motor mo. Nanonood ka ba ng basketball? Hindi. Hindi niya mahuhulaan. Ito, sayang. May papahulaan sana ako sa yung basketball player. Pag nahulaan mo, ipupultang ko yung motor mo. Ay, hindi daw siya nanonood. Ay, sayang. Ayan, so hanap ulit tayo ng iba. Yes, sayang si Kuya. Hindi nanonood ng basketball eh. So yung gagawin po pala natin, papahulaan ko lang yung mga basketball player na andito. Ay, isa lang yung pahulaan natin. So pag nahulaan niya, so ipupultang natin yung motor niya. Sige! Ayun. Mukhang makaka-jackpot to ah. Ayan, so nagdadoktor ka? Sige po. Bibigyan kita ng challenge. Nanonood ka ba ng basketball? Oo. Pag nahulaan mo yung basketball player na ipapakita ko sa'yo, bibigyan kita ng ipupultang ko yung motor mo. Cool. Ha? Game. Game. So ano mo na pangalan? Ricky, Pulwan. Ayan. So ito, si Kuya Ricky. So magkano muna kinikita mo sa maghapon? Okay lang, te. Pa-stop mo muna sandali ah. Pa-stop mo muna sandali ah. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Magkano yung kinikita mo sa pagdodor-dodor? Depende sa panahon. Pag maulan na lang. 200, pwede na. Pag maulan? Eh pag hindi umuulan? 400, pwede na. 200? Tapos, hinuhulugan mo tong motor mo? Magkano yung hulog? 17. 1.7, isang buwan. Ito, papahulaan ko sa'yo kung sino yung basketball player na to. So pag nahulaan mo, sa'yo na to ha. Ay, sa'yo na. Pag nahulaan mo, ipupultang ko yung motor mo. Ay, sandali. Dapat pala, may bilang 5 seconds. So pag hindi mo nahulaan ng 5 seconds, bibigyan na lang kita ng consolation prize. Bilang. Sense, bilang. Sige. 1. Kay Soto. Ayan, congratulations Kuya Ricky. So, Kuya, pasuyo na lang. Pakipultang na lang itong motor ni Kuya. Shout out. Yung Ragon na yun. May asawa si Kuya? Meron. Ilan? Isa lang. Ay, anak? Isa lang. Isa lang. Ayan, congratulations kay Kuya Ricky. So, nanalo siya ng full tank na gas. So, sa tingin mo, ilang araw mo na yung gagamitin yung gasolina? Ilang araw maubos yan? Isang linggo. Isang linggo? Tipid naman to eh. Magkano yung ginagas mo araw-araw? 100. 100? Maghapon na yun? So napakaswerte mo. Kanina pa kami dito naghahanap ng para door to door. Kaso wala. Para siguro sa'yo itong full tank. Thank you. Thank you very much. Yung sa mga natin dyan, sponsor, baka may helmet kayong ibibigay. Ate. Maraming salamat na napakalaking tulong na ito sa akin. Kasi kahit pa naman ng gasolina ngayon. Kaya mahal ang gasolina. No? Magkano lang yung inuuwi mo sa inyo pag habal-habal? 300 kasi yung 100 sa Sigurado ka yung 100 na gasolina? Maghapon. Maghapon na?
Depende siguro sa pasahero. Ano? Ilan yung pinakamalaki mong kita sa paghabal-habal? 700 yung 700? Yung election. Malaki din pala, no? Ay, yung pinakamababa. 300, 200. Congratulations ulit, Kuya Ricky. Thank you, thank you. Ayan, salamat din dito sa ano ba tong Euro 4 Fuels. Ayan, shout out sa inyo. Salamat sa pagpayag na i-vlog kayo. Oy, pinulta ko na, babanggain mo pa ako ah. Salamat, ingat sa pagmamaneho. Ayan. Thank you. Dito naman tayo sa Goa, dito sa Nabway gasoline station para maghanap ulit ng isa pang maswerteng bibigyan natin ng full tank yung mga naghahabal-habal. So ngayon maghihintay ulit tayo ng maswerteng naghahabal-habal o door to door dito kung tawagin sa. Ginawa natin to dahil sa napakamahal po ng gasolina ngayon. So magkano na dito yung ayan, 87 na yung isang litrong gasolina. Kaya talagang umaaray na yung mga gahabal-habal dito, yung mga tricycle driver. Kakarampot pa yung kinikita. Kasama natin si Limuel at si Bicolanos Vlog na sitting prete. Gutom ka na? Nagkakana ka mo? Hindi na. Para sabi ko sila akong dyan sila. Lumayan ng pagurugtuhan. 200 po. Tinatanong ko si Kuya kung naghahabal-habal, hindi daw. Sayang. Full tank sana yung motor niya. Kasi nag-aabang kami dito, Kuya, nang ipa-full tank yung motor. Mga nagdodorta. Hindi si Kuya yung maswerte. Kala ko sasabihin dalawa eh. Ayan. So may ipapakita ko sa iyo, Kuya, na picture. Uhulaan mo lang. So pag nahulaan mo to, bibigyan kita ng consolation prize pag hindi mo na nahulaan. Ay, yung trabaho mo lang, Kuya, door to door lang, habal-habal. Habal-habal lang. Magkano naman yung kinikita ni Kuya Melchor? Depende sir sa ano? Pasahero. Maluya. Maluya talaga. Lalo na ngayon na mahal ng gasolina, no? Magkano yung pinakamababa mong kinikita sa Mga 300. Depende sa pinakamababa pag na sila, yan? mga 300. Yung pinakamalaki? Mga 1,000 man. Pag mare-mare ang ano. Ano pala, no? Depende sir sa pasahero kung ano. Oo. May mga barat bang pasahero? Sinabi mo pa. Marami na. Mas marami talaga itong masakay mo itong taga-Bukid. Bakit? Marami magpapasahe. Ganon? Sila yung mga taga-bundok? Sila pa yung mga maayos mong bayan? Pero yung mga taga dito sa malapit sa ano? Depende sa tao. Ito, Kuya, may ipapakita ako sa yung picture. So pag nahulaan mo, ipupultang ko yung motor mo na eh. Oh. Wisbrook. Ha? Wisbrook. Anong pangalan? Anong pangalan? Russell Wisbrook. Ayan, congratulations kay Kuya Melchor. Ano nga piliin ko, Kuya? Paskwa. Ayan, Kapandok mo Paskwa. ba? Ha? Kapandok mo ba? Kamukha ko daw to. Pakita ko nga. Ito mas malinaw-linaw. Kamukha ko daw. Kamukha ko daw, kaya nahulaan ni Kuya Melchor kasi kamukha ko daw. Ayan, congratulations. Kaya pasuyo, papultang itong motor ni Kuya Melchor. Salamat sir. Tingin malaking tulong yan sa Kuya. Oo. Salamat sir. Ilang bagay na mahalumot ang gasolina. Kaya nga, ilang araw yan bago maubos? Malawig man, tulong aldaw. Depende sa pasahero. Pag marami. Ano? Ayan, congratulations ulit Kuya Melchor. Ayan, nanalo siya ng full tank na gasolina. Ayan, si Kuya Melchor yung maswerte. Taga NATO. Swerte mo talaga. Ang layo ng NATO dito, guys. Ang layo po ng NATO dito sa Goa. Yaw ka dyan ang anti ko nagtrabaho. Para mapadpad pa siya dito. Ayan. Ito. Oh. Keep the change tapos snack nyo na lang to. Sige na. Salamat po na. Ayan, congratulations ulit kay Kuya Melchor. So mag-ingat sa biyahe ha. Okay. May dalawa na tayong napasayang habal-habal driver. So congratulations sa kanila. Yan, let's go. Doon naman tayo sa kabila.
Maghahanap pa tayo ng isa pang maswerteng mapupultang yung motor. Hanapin natin dito, pwedeng naghahabal-habal, o pwedeng bakal bote, pwedeng naghahanap buhay. Basta basta deserving bigyan, so bibigyan natin. Para. Hindi ko tawag bail. Ayun. Nagkakahit ka kuya? Kaya nagkakahit ka? Natawa ko dun sa dalawa. Tinanong kung namamasada, yung isa hindi, yung isa oo. Ay ko sa ero. Nagkakahit talaga. Kilala mo to kuya? Namamasada talaga? Bisado ko an. Ha? Door talaga yan. Sana sir. Oo, ayun. Ito si kuya yung maswerte. Ang pangalan ni kuya? Dani. Gusto ba kuya Dani manalo ng full tank na gas? Opo, pwede rin sir. Pwede rin. Oo. Kung malala oh. May asawa si kuya? May asawa. Ilan? Isa lang. Si Kuya Dani yung maswerteng napili natin na maglalaro sa ating challenge. So sana mahulaan niya yung ipapahula natin para makuha niya yung prize na full tank na gas. So magkano muna ko yung kinikita mo sa pag door to door? Ngayon sir, mahina-hina. Medyo maghapon lang, naka 300 lang labas na gasolina. Ayan, kahit labas na yung gasolina. Pero okay pa rin, at least para meron. nakabili ng pagkain. Ilan yung anak mo kuya? Anim. Anim? Medyo madami-dami yung family planning kuya ha. Mahirap yung buhay. So may papahulaan ako dito sa iyo kuyang basketball player. Pag nahulaan mo, mananalo ka ng full tank na gas. Ayan, handa ka na ba kuya manalo? Handa na. Ayan. Rabina, si Rabina. Ano pangalan? Si Rabina, anong pangalan ni Rabina? Nako, Ching. Calvin Rabina, ano yun? Ha? Dapat exact Number 15. pangalan. Rabina, ano ba ano yun? Yung apelyido. niya, anong pangalan? Okay. Ayun pangalan. Ano, Marvin Rabina, ano yun? Kalimutan ko. Wala. Papakita pa ako ng isa pang basketball player na Si Rabina. huhulaan mo. Si Keeper Rabina. Rabina, Keeper Rabina. Yan. Sayang. So, Sa Enlix ka rin. bibigyan kita ng chance para makuha yung prize natin. So, sino to? Ay, saking mahina ko dyan, sir. Oh, no! Mahina kasi. Hindi ko kilala yung mga ano dyan sa ano. Mahina? NBA. Oo. Ayan, local to. Taga dito to sa atin sa Pilipinas. Kaya dapat kilala natin. Si Kai Soto yan? Hindi. Sino? Si Kai Soto? Congratulations! Nachamban din! Yan, so si Kai Soto po yung ating pinampunan. Nakita. Ayan, so dahil dyan kuya, pasuyo po, pakipultang tong motor ni kuya Dani. Yan, ingat lang sa pagbabiyahe no, kasi Salamat. Nagkalibre na pang ano. Huwag gas. Buto dahil nagtarag gasolina mo nasa. yan, para sa iyo talaga yung gasolina. Sige, salamat.